Sagudayan nga ti surat, ti pakasalitaan ni Marisa nga Napoluan, ti sugat. Dear Manong Nemi, mariknak manen ti panaas ken sakit iti kaunggak Manong Nemi. Masugsugat manen ti puso. Alatsotson ti rabi awampay ti asawak Manong ni Marlon. Doan nga taon nagdenden na kami Manong Nemi, di kampay na daan iti anak, dadyak matpay nagsikog Manong. Dito nga tatiga puna, no apay nga limamiisen ti asawak kanya. Di naman aminin Manong Nemi ken awan man ti mangibaga nga ti asawak ken adda sa bali nga babae ti biag na ng patsek. Huwag Manong, patsek. Nga dan sa bali a babae ti biag na. Kahit nang sawan Manong, masaksaktan ti puso, masugsugatan ti puso, agsangitak, nalidayak, sana ka naragsak. Gabutawanin ti dati Manong Nemi nga irot ti arakop ti asawak, awanin ti dati nga bara dagiti agek na, di na kon maitayok iti ragsak. Samad ka di nga dayta, may panggip ti sex Manong Nemi, ti importante. Ngimiso, ti mangipaneknek sang kadi. No awanin ti interes kang ka, ti may isang lalaki, di na kan na kailiw nga arakupen, di na kan kailiw nga agkan, di na kan kailiw nga tagikuan. Awanin ti ayat kang kuana. Saan na kan nga ayaten? Gabutad dan sa baling arakupen na, adan sa baling agkan na, adan sa baling nga pangipapaayan na, itiragsak nga kasapulak nga asawa na. Biyang konton Manong Nemi, nga jak mo pupuutan, ngagted-ted dagiti luluwak. Biyang konton Manong Nemi, ngagsangsangitak. Ngagsangsangitak. Kanya dagiti nagkurkurangak ken ka, Marlon. Apay gawanin, dedi ayat, dati nga ayat nga marikriknak ken ka. Apay, saan ko man nga baybayan ti bagik, napintasak metlata, nabangluak metlata, nga maapay maten. Apay maten. Alas 10, idi sumangpet Manong. Nangankan. Intan, iti dining room ta, nagidasarak tamantan. Laabay inururenak. Inurure ka. Nabayangin nga sanda nagkalanglang namangan. Di na mabisbisinan kan. Diyak man nga ron kayat nga munaak. Kahit maududi kan to nga mangan. Tagaguak ko ma. Nga tikas ito nga oras kat saan nagpayanganangan. Nanganakon. Alas 7 nga tatay mga anak. Tapos nga rin nga itaka lang. Hamon nga sa lutsudin pa. Imbaga, nag-awid ako. Nga madamat tinagidikon dawi nga sa anak nga gawid. Di ba? Numinumak, kahit marig na tibartag ko, hanak ko nga gawawid. Tama nung aksidente ako. Di pilit ko may nag-drive. Alang araw din, sumrakta nito silad ta. Kapag may hiliwag ka. Nabando ka. Awan kanya ako nakita ngayon pagbagam. Marlon, nasaludsudek. Di mo lakid aminan. Nga niya, andang ka din sa bali nga babae ti biyag mo. Awan. Ape nga roden nga, awan tinteres mong kanyak. Nagdigosak ba't itayan? Nabangluwak. Nabintasak. Ket inarakop ko iso naman. Nabannog ako nakman. Ibatan ako.
Tas umrek na silad tak. Uri nakpala inwadag manong. Pauni matin. Nagsakit. Nakasagsakit nga talaga. Sinurot ko, nakaidan, kalbasan nga, nakasukat, nakapadyama, nakasando. Nakanaitiyak matin manong. Marlon? Kitahin na ka. Nagpindasa kiti kasto nga, arawata ka niya. Kinam ti baraw ko ang kog binar. Timalyaw ng peso. Di ka kadi magargari. Awanin kanya na kita. Gaputan naggapo kay ti babaim. Gaputan nagpapas kay ngayon mo na, sagbay nga nagawid ka. Maturog kan. Kakayat kumatan ti maturog. Anya ka di nagkurkura ka ay susapo aya. Panawangan eh. Una sikat pumanaw. Intun bigat irubot mo ito dikit arwatam ta pumanaw kan. Hapi ko mga pumanawak. Kita gasawat ta. Ayan na aya. Kurang laengan nga ano gutek nga talaga nga dan babae ti biyag ko nga sa balik. Di ka pala mangrik na? Talaga kaniganda. Adda! Di ka lang makadlawan na ba amamang pay? Naumakan kan. Saan kan nga kayat? Saan kan nga eten? At sa bali nga etek. Nga mag-asawa ta. Ay, kito nag-asawa ta.Ag-asawa ta nga agpaiso. Nga mapapalaw na ka di? No talaga nga saan ka na kayat? Ano ito, nagbasulak ka. Abay na arabid mo kanyang tikastoy. Awan ti basol mo. Ha, Marisa? Ngam siyak tinagbasol. Iso nga pakawanak ka. I'm sorry. Ngam, adan sa bali nga, ay-ayatek. Adan sa bali nga, pakarik na kitragsak. Ragsak nga awan kan. Oh, niya bala masapol mo? Inamin kon. Kamamata mo ka nagkurkuranga ka. Napintasak, nabangluak batlat ta. Uwe, napintas ka, nabanglo ka. Ang para lang king kareta. Yung para kanyak, saan ka nga napintas? Dagiti matam, malmalday, matmatay. Una takas ni ramida minta sa sino ko mati saan nga malday. Sa anya ko mati matang saan nga matmatay. Di mo kad madlaw, baka sa mo may imas timangan. Amon nga may imas ti maturog. Agkutong ka. Iso nga, saan ka nga makayayo? Saan ka nga kayat? Kasto ti mas masama kanya, agkutong nga, gapukin ka, gapot ti araramidem. Iso gapo na datang di basol ko. I'm sorry. Ibagam no niya aramidek, tapno, agsublit dati nga panagayat mo kanyak. Marlon, ibagam no niya aramidek, awanin. Oraan niya't araramida mo. Saan ka panawan? Nagbaling ka nga martir, kasta. Agtalin na kay disidong ko, nga masaksaktan. Bahala ka. Agawid ak no kayat ko, saan no saan. Nakaturugan ti asawak man namingam kaskas di nga nagsangsangit. Nga naiturturog ko na itang malagsangsangit ko manong naming. Di makariingat, nakariing batan ti asawak, imunun ng imsya. Inasikaso ti pamigat mi manong naming im nakarubuhatan. Urayan balabasit nga gluto ti pamigat ta. Awanan ti ganas ko nga makisawak ka. Nagdigos akon. Mga anak tulat na dito akon. Restaurant. Sumre ka akong tupisina. Ano oras no gawid ka? Teko nak nga ron idrabihin. Marisa. Agawid ak no kayat ko saan no saan. Agan ano sak. Agur-urayak. Ur-urayak nga agsubli ti dati nga pamatig mo kanya. Awanan ti mauray mo. Iso nga saan kan nga pakamartir pay.
Pumanaw kan. Ha? Sabi ko mata, dumteng to ti aldaw. Nga awan ti mangilukat kanya itiri daw. Adamat bukod ko tulbet. Kahit makita tulayan nga awanan di kita ruwaten. Kahit no awang kanton, isang pet kung tumutin dito iti babae nga ipatpatid ko. Ngayon kadeng ko manong name iti saan nga sumuko. Siyak ti legal nga asawa. Kahit rumbeng laeng nga saan ka pumanaw. At akarbengak na ito nga balay. Iso nga sa anak to nga pumanaw. Ngayon ka butag may sak dito balay manong name kahit ko kumamat nagsubli ti trabaho. Ngayon siyempre, sana kaskarina, itag-apply. Dati-dati mat nagtrabaho ak manong name ita college graduate akmet. Ibidag asawa kamin, kay ni Marlon, pinagsarding na ko. Agur orek lat takeng kuha na dito balay, palubos sa kitibigat, sak agura iti rabii, wad iti malem. Kaya nga nauman manong, kada umat ti pagkurkurangak, hindi damo, nagimas ti lutom ko na, naimas ka kung kuna na, hindi itamat na umat na. Siyempre, manong nemi, pasyarak mat digiti gagayem ko, tapos nilikas na kita ka sa salita, manong nemi, ni Heidi, tinawagan. Hello, friend. Ay, hello. Dakata balayo? Sakita kiti kalman, nagpapaungarak pa lang. Anya? Sige. Sarong karang ka karon. Si marong karak manong name iti yan ni Heidi. Kasi saan nga man ka nagsakit? Kaya nga, nakapag-recover ka dagos. Si kansat masakit. Ha? Ano papaspasama kayo ka, Maritza? Abe ka sa tagita matam. Abe di kiti matak. Kasalasan ka naragsak. Hindi na ito eh. Kasano kung mga sana ka naragsak ito, Miss Isama ka, agad ka daw akpay. Marisa, agam amu tao na yan. Uri agkatawa ka. Uri umisang ka. Haanlat na ka naragsak tarupa. O makitam? Saan gaya mga sakti masakit? Sikat masakit. Sikaw matirumbang ka sa rungkara. Apa namin? Inamin na nga mismo eh. Sino? Ni Noel. Noel o ni Marlon? Sabi abot ibagbagakon. Ni Marlon nga sawak. Inamin na nga mismo. Nabayagbasitan nga, nalimamis ka niya. Dinak ar-arak upenin. Dinak tagtagay kwainin. Inamin na nga mismo kanya kasaan ako ngayatin. Inamin na ngandan sa bali nga babae tibiyag na isa't ipadpatig na. Si kagayam di masakit, Marisa. Si kagayam ti addayan iti sakit. Gabot addaan kay ti sugat. Nga agdaradara nga sugat. Huwag nagsakit. Nagsakit. Dito eh. Nagsakit dito eh. Ay, di. Kaya talaga nasakit. Asawa, may saka nga asawa. Nga dati-dati nga ipatpatig na kati asawam. Kalpasan na, di na kan ipatpatig. Tadan sa baling ipatpatig na. Nasakit. Naunag nga sugat na ita. Papanahon na pa yun. Kaya na ba lang amin tururayam? Siyak tilagal nga asawa na, ilaban mo ti kalintagak. Ilaban mo man ti kalintagam. Ngayon narigat mo nga mailaban. Alawan, saan ka pumanaw? Tatakalintagam iti tayo nga balay. Gabot talagal nga asawam ni Marlon. Ngayon, anong serbi na nga ron nga asawa na ka? Anong serbi na nga ron nga adda ka? Kadadamat isuna. Idinto ta, saan nakambatin nga ay-ayatin? Amo Marisa,
Mariknam ti sakit ken saem ti puso nga masugatan. No adda jay tao nga nagsugat iti dayta puso. Mawatam ti ket ko asawan. Saan nga maagasan? Saan nga agsardeng ti ut-ut dayta nga sugat? No makitkitam to pay laeng ti nakasugat, ti bang sugsugat. Makitkitam, makasalsaritam, ngem saan nga nasyat panakisarita na, hanak kang arakupen, no arakupen, iwadag na ka, di ba? Dadada ka masaktan. Ngem no panawam, ket saan mo nga makitkita, ken lipat mo, aglunit tumitlang di sugaten. Maagasan, hantol masugsugatan nga, talipatem nga rudan, dyan ang sugat keng ka. Maagasan ton, awan ton timariknam nga sakit, awan ton timariknam nga ut-ut, taawanen jay lalaki nga nakasugat ita pusom, saan mo nga patpateg. No saan mo nga patpateg, maagasan tumitanda nga sugat. Ipatpateg ko ni Marlon. Uray no saksaktan na ka. Siyak asawa na. Awang nga rin hangkarod matulungan. Kastamag nga grasong ka. Ibagak kang panawa mo, di mo matkayat, papapanawan na kapayin. Pero sige, ano sama? Tagsang sangit latak. Ano sama at iba duduglat at sugat mo? Ano sama? Di ka madumngag kanya. Iti may isang aldaw manong mi ururayak maninti asawak. Idi adagsar din ako kotse manong mi ti sangot ti balay. Saan mo't nga ni Marlon? Ay, dagay man ang susan. Kanti asawa na, ni kayong Teddy. Apa nga ta? Nakasarong kardaman, iti kasting oras. Di na nga tamot cellphone number ko. Wano, baka no, ay, tsak pigamin na itad, tinumber ko. Kalpasan nga nagsukata. Sinabat ko ida. Oh, Manang, kumusta kayo? Doanong kayo? Manang Susan. Ada, rugit tarupak, kita. Awan, hanga na rugit. Madamadlaw ko. Dumanong ka ko. Sige. Tumanong kayo. Nagtuwa ko kayo. Awan pati asawan, kasting oras. Pasado alas 6. Siguro at dapat lang obra na. Marisa. Manang. Nagsasaga pa ka? Sagsagabangan niya. Ada ka di problema? Awa Manang. Kada si kawan Teddy, ti mangkita. Ini kabsat ko, no, siyak tinagkamali. Susan. Marisa. Tingamin, madmadlaw ni Manang mo, kasmat ti madlaw ko. Malmalday ka, naliday narupan, dagiti matam. Kasla, kang kanayon ka ang sangsangit. Pengata, nga madlaw yung kat sa amet. Ako kasawang problema. Awan Manang, awang problema. Ikat na siya ito ng problema. Nung nagbidot kami. May kayo. Alakit, nalipatam ka din? Nga itangal daw, ti birthday ni Mama? Ay sus, gahe man niya. Di na man pakontak. So, may kami na. Yung awmat nila kay mo, kasano nga rote? Di siksikalat umay. Baring na, adain to naman, Manong. Nanang, pakiyura tabi ita, inaklat nga rot agrubuatin, tapag sunto. Diyos ko. Baka mami mauray ni Marlon. Yung nagrubatag latan Manong ta.
Nakamlatat, tsak na sumurot. Tira mo harang kong silid. At nagtugtugtog. Pakisudetan. Nagdadarasak naman ng doktri daw. Manong inlokat ko, iso nga talaga. Rimuarak sa ko, inrekaptri daw. Kanapi nga, rimuarak ka sa mo, inrekaptri daw. Basta kanda ka. Marlon, adadama ng susan kani Manong Teddy. Mabaling ka din nga. Or italaing, nagpamarang ka. Birthday ni mama, agaw awis na. Mabaling ka din nga. Sumurot ka. Ora italahing. Ora pagustuhan naglaita. Tao pagustuhan kang tubatin ito sumarano. Panawan nakton. Mabalin. Sige. Nasot ko na. Maudi nga kindaw mo. Simarag kami manong. Ay. Ipag. Abirat. Nalado ka. Abirat. Ay, adal ba sit in kamakam ko itang indring pas? So, nga naladawag. Alagat in ka, nagsuada na tayo. Birthday ni mama. Okay, pakioridak nga roda. Yung matandar kam nga rod, manong naimiti kasangay ni mama, kaya hindi makadanon kami, manong nagdiretsuak kini mama, inarakop ko, happy birthday, ma. Ay, gamanak. Kung nalusang kang umay, ang kay umay kini Marlon. Namabaling ka di mama. Nga saan kaming umay kita amumi at ang birthday mo ita. Abi kas tati lang. Happy ka madlaw yu amin ka lang kaya nga madi. Awan problema ka mama. Nagsalot-sutak ka din na problema. Marisa, amamu ka una yan. Amamu kayo una ang anak ko. Amok no ada problema yo. Amok mat ngawan, problema yo. Isu nga ta problema. Awan mama, hanggang harot nga matulungan tadi mo mat ibaga. Makita, nakadagdag sa naay mo. Kahit kung ipalagip anak, siyak ti inam. O daman problema, siyak ti mo na ang pangyumanam. Tayo man tamit ka na po Diyos. Baliwad na ito nagsarita, mama. Saan nga ita? Itan. Magantoy. Intay dya kwarto. Hindi kiti sangili ang problema ni sangili. Daman tinikapsat mo magsangili ka na kwada. Dati nakbad pa'y kinantaan. May saksagana pa ilati amin. Umay ko it kwarto, ha? Umay ka iha. Manong Nemi, hindi makastrik kami nito ti kwarto ni mama. Inarakop kumarin kadagsangsangit. Mama, kung nagtupay, sige, palubosam lang. Palubosam lang trik na. Kaya panagsangit mo, palubosam lang. Garubos tigit tilawam. Alan. Hindi malay-ayan ng tirik na kalpasan. Kada siguro 3 minutes ka ba nagsangit ko manong. Ano ti problema? Ti asawa, saan na kung ngayetin, mama, inamin nan nga da babae na. Naisot iba't patig na. Papanahon na kun mama. Kaya niya pala nga roturorayam. Rumeng ka di nga panawa. Nakasimsimple nga saludsod. Nga di mo amusong batan. Ana pala't umubaraham nga rigay. No saan nakamatang ni patpateg. Nakawayway ito sa balay. Agsublikan. Agsublikan dito balay. No, dito yung mga lipatin na dyan nga lalaki. Rumeng ka di nga lipatek. Ini. Ano nga rod? Agtalanad ka di sidong na. Nga kabayatan nga da kasi jacket masaksaktan ka. Ang mamagpadpada kayo ti gayem ko ti bagbaga. Kita talaga awari asin at pagsalsalod sudam. No saan na kan nga patpatig ti asawam, panawa mon. Ngimjak kayat nga mapugaw ko. Ni Marlon. Pag ano kumapay nga ti lalaki nga saan maten nga mangipatpatig ka gaga. Mama,
Talaga gaga ka. Anat awag iti babae kasken ka. Nga saksaktan dala nga rodan ka at pala sa diya nga apasaksaktan. Nagbidod ka ng pili, idagbaling na asawa. Sigalat kastoy kada kayo nga kakapsat. Ano, arti mabaling ko mama, jak matpagarupan ng asjay. Hindi da mo mayat-mat. Iso nga rod. Hindi da mo mayat-mat, itan akit madin. So panawa mo na. Nawaya ka, tumat nga gayat manin. At naman, ngore awan, diborsyo dito pagilian tayo, at naman mako ng anal man. Pero mo kami matlay manong nami idikantaan ni mama. Timipon manong nami ni Marlon kada kitipada ng lalaki agit inom. Di ka paraparte ka. Kaya drive ka. O pagdanagam kanya. Amok na ramide. Eh? Sige. Sige nga na. Hindi makaawit kami dito'y balay manong naimi. Ana, nakapanunod ka. Mabali mo pumano yung tubigat. Nagsubli ka ni sidong ni mamang mo. Nakapapaot man di pa nagsasalita yun yung nagtikwarto na. Amom, nakita kayo nga siyempre. Siguro akit na dilaw na nga problema. Iso nga dinamag na. Kaya idyaw nagtikwarto, yung akwarto na, idya nga yung bagam. Di kamen. Uwin. Kaya balakad ni mamang mo. Panawan ka. May kagayam. Ika na kung tiwaya-waya, tapno awanin. Malpaaw mapal sa problema. Nakaikad dahil ako. Intun bigat. Agad ng tang rumwat. Naawit konton na kita rawatek. Good. No kayat mo agad pagustuhan ka ita. Ha? Pamakada. Oreta, jakbad napan iti sidong jay babae nga patpatag ko. O, sige. Plaster ka. Pagustuhan ka. Sanin? Di mo kayat? Ako malas sa Serbina. Amok ng pagustuhan na kalahin ng awanan ti ayat nga naibudi ka dagiti arakop ka na kek mukha niyak, Marlon. Jakon pa ganun. Di mo kayat? Itang mayat ti bagay. Di mo kayat? Ananusan kalatan ha? Ananusan naklatan? Tanyak? Basura? Di panghirig among kanya? Kabutasan ka na ng patpatay. Sana karot tagikuhin. No din ako ni patpatay. Timang tagikuha, ti saan nga mo ipatpatay ket GRO ti labas na, di ba? Pagbalinak na GRO, kabutasan mo ang epek sa data, arem mo, iti kabit mo, siya akong ti pang-epek saan para iti mo o di agundaway. Marlon, inayat kay ti sobra. Ada dapahin nga ayatin kang tipaki. Imimbag. Tanakasaritak ni mama. Ni mamang ko nga mismo tinangibagang panawang ka. Isong itapay. Rugyang kan nga lipatin. Sa anak ko nga nakapagsiya, sa anak ko nga nagidta iti sibay naman nun nemi rinugyakid din nga impake di kiti gamit ko. Tinawagak man nun nemi ni Manang Susan. Iti day di mitlagon daway. Susan no Heidi. Susan, gayem ko ni Heidi. Hello, bay, di kami nakaturog. Oras si kamanan. Bibili pa si pa nagsalita may kini mama. Imbagam ka no ti problema. Kada madlahan problema, hindi mo aminin kanya. Manang, so nga timawag ka. Madama ako nag-impake ka na kita rawate. Di ka talaga panawa mo. Uwe manang, kasapulak na tulong nyo, nga agbunag, intun bigat ko ma. No, sige,
Kasano ka doon na ya? Ah, umanay nga tamat ti duwang halugan. Apo, ado dati gagangay lang ang lugan, gagangay ang compartment. Sige. Duwan to lugan mi kinimanong mo umay. Kit lugan mo nga ron. May lugan ko. Sige. Maturog ka nga ron din. Impagpayaan kita rawatek. Kinsaan ako nung makaidap iti asawak. Maturog ak to nitib sa baling nga kwarto. Dapat lang. Gasta nga ron tinapasamak manong nemi na ilogan min dagiti gamit ko. At dapay laeng ni Marlon. Inakon. Di wow. Kasi nabayagin ni oray ko, Marisa. Wayawayaan na. Wait. Wayawayaan kan. Tapno na wayak man. Husto da. Husto ti kunada. Kabayatan nga dak ti sidong mo mariknak ti ut-ut ti sugat nga impalay mo. Idi barokong ko. Nga masapol na panawang ka. Lipatan ka. Tapno ininot tumitlaeng nga maimbagan ti sugat. Ti sugat. Nga oras maimbagan kadagbalinto nga piglat. Ang mga ipalpalagit ti napalapas. Saan kanto malipatan, Marlon? Aging ka makitkidak to pa lang ti piglat ti sugat nga impalay mo kanya. Wow, madrama ka. Di kan tumat malipatan, Marisa. Nga tinaminsan kat inayat ka. But I'm so sorry. Tasan kan ngayaten. Tadan sa bali, nga ipatpatid ko. Sapay ko, Ma Marlon. Nagtultuloy talagsak mo. Sapay ko, Ma. Hindi makadano na kung dito'y balay manong nemi na kinarakop kami kani Mama. Welcome back, iha. Tanya nga rod, nagbidot ka, iti pinilim nga lalaki. Hanga bale, pasat ti biyag ti bidot, ngam ti mo tukuman ululitan ti bidot mo. Agayat kan duman. Saanin, Mama? Di akong kayat na kaya. Makunam laing deta. Ngaminton malipatang maming pinsanin ni Marlon. Baka akayat kan tumanin. O ana. Sintirim ita ti bagim. Ita tasamon nga makitkita ni Marlon. Ininot mat nga maimbagan ti sugat iti barukong mo. Manong nemi inkarigatak ti nagsubli nga daan ti trabaho nagaplaya kabalbaliw. Aging ka nakastrike ak manong. Tinawagag ni Heidi. Hello. Ana. Napikla ng martir. At da ka pa lang dita? Pinanawak ko. Good. Bagman. Nasilaw madla ti panunod ko. At trabaho ko manin. Good. Kasi ka, kumusta ka manin? Okay ba? Di ka mag-asawa? Nandanin. Mabutbutay nga kami, baka maitulad akin ka friend. Ngayon, mamom, agtanagak. Sapol nga tarangik tigpili. Tapos sa anak to kagsaga, bagas king ka. Agkita tamang ganod. Ito na no. Dinner. O, sige. Iti dati, papapanantan ako ha. Inagkita kami ka ni Heidi mananimi. O, magidam? Diyan na. Talangam. Hanga kastat langam idi. E di na o di pa nagkita ta. Ngay bagam nga awang problema, mga madamat. O, umis-isam ka. Hanga artipisam nga isam datan. Apay? Gabutan no agawid ka di balayo, awan ti makitam nga tao anang sugat kang ka. Ni mamang mo tadda. O, agraman di katulong na, kadwa na. Ni mamang mo tadda, nga mangipatpatag kang ka,
ipatpateg mo man. Di awan problema. Agam no, adda ka di balayo, kit or-orayam nila kayo mo, into no ka sumangpet, naladaw, tano ka no kasalita, nakalamlamisken ka, di nakakapay kayo kasalita, di ba saksaktan ka? Gusto ka. Sungot, pimanaw ka rodin ka. Barbareng makakalipat akto matlaeng. Malipatam deta. Nanarunan no saan nakakataw-tawagan, di mo taw-tawagan. Erase namin pinsanin, nalpasin. Awan kayon. Alas ito nga natin. Natuwa na yung masaong. Di mo pa kami napadasan, napadasak ko. Jack to kaya napadasan, napadasan, friend. Baka bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4, 5, 6. Nasumang petak dito balay nga kaputi bisina manong nemi. Mapanak agmano kini mama. Ma? Adakon. After 6 months, talaga nga nagsublin ti dating aura, ti rupa, anak. Alis to ka kayo makapag-recover. Ano ka din kita kararap kayo kayo, ha? At dahil kita ang kurso na ang iba ka, oy, ad asawa ko. At mga iba ka, mumian, ad asawa mo, separated ka mo. Awang pa ti legal separation me. Di, umasunod kita abogado, apehan na kayat nga, ang legal separation niya, nawayada ka rin, ka din na ita. Baka madamdama, kasalita na kanto, di ex mo. Kaya nagpapirma iti, annulment. Kaya pirma am tumat, siyempre, kaya't mo ti annulment, tapno nawaya kan tumat nga, magpasangbay, ti sabali nga lalaki, ti biyag mo. Nga mawan tinauray kung anong naming nga bagbagada, nga tumawag to ti asawag, sana ibagang agpirma, ag iti annulment. Kamusta nga taytan? Ni Marlon. Malaglagip ko madlang iso naman ang naming awanan ti mariknak nga sakit. Iti kaon ka. Hanga kas idi, nga nukas ta nga gururayak, kat awan manin so na katrabiin, masaksak tanak, kabuta ti imagination ko, at ti sidong ti sabali nga babae, nga inarakop da, inagek da. Imita, numaligip ko ni Marlon. Sila na nyaman niya. Makataway na naman. Nukas ta sumarongkar, ni Manang Heidi, dito yun, ni Manang Susan, Manong Nemi, dito'y balay, itayad mi kini mama. Oh, Marisa, abe Manang. Alam, ni Manang apay. Talaga, imbes kang bumakbakit ka, umubibing ka. Wow. Andan sakit ti pangiran-rantam, ti pintas nga ikutan. Ni Manang met. Siyempre, awan ang problema. Hana ka may stress. Jak depress. Awamat kanya kiti anxiety. Hana ka may stress. Gapot awan mat problema kag dama. Jak depress. Jak kayat nga lagi pa problema tinapalabas. Awan problema kiti masakbayan. Jak pampanununan. Anot masakbayan. Nalipata man. Siguro Manang. Kahit nukas pagalikan dagsubli. Sino? Kahit ni Marlon. Awan pulos damag mo kingkwana. Awan Manang. Kaya sila ako naganumal yan sa isunan. Siguro kumpanyada. Kaya damag ko nikat da. Ana? Naawananin ni Marlon ti trabaho. Right. Ngem sa bagay, alis mo lagi sumapol sa bali nga trabaho. Ngem, no, ije naggapuam nga kumpanya ka bad record ka, medyo maapektaran, no, sapol ka sa bali nga trabaho. Awang nga trabaho nan? O apay, masaknan ka, no makita nga nakapimpimanan, ti lalaki nga ng sugat ta pusom. Tsaka mo Manang. Isa po.
Tsaka mo. Talagang magnadsaka mo. Kaya pagkita bigla kang kangay. Agpakita? Katun. Tapno arig nagparintuming iti sangwanam ket agpakawan kadibaga ng sinubyanan kayo. Awatam to pa lang. Tsaka mong ibaga. Di mo pa napasama. Ay, Marisa. Amom, ti lalaki, anang sugat kang ka, ket posible nga ulitan nan tumanen. Ni manag met. Abe ayan, ni Marlon, ti pagsalitaan ta. Erase. Diyak kahit matakawat, dahil ka lalaki. Apag iso nga duwang atawen manong. Idudumteng ni Noel iti biyak ko. Hay. Amo mo ka unay. Sakba nga na kaya mamuakan ka. Inamu ka na siya sino ka. Sorry No. Pinakibiyangak tibiyag mo iti kalabes. Ti pagkasalitaam iti napalabas. Di ka damang muna kon. Ama mo ka. Ngayon itilikodan ti amin. Saan ngagbaliw? Ken saan to ngagbaliw at mariknak nga ayat? I love you, Marisa. Kahit ko hong ibagamat keng ka. Nga da sa among amo kanya. Ore amom, nga da asawak, ngem pimanawak, gabutan sinaksaktan nak, kaya awanin ti mariknak ng sakit. Ti sa among amo, ingkarik inibagi, na sana kung gagayat. Kunam layta, na sana pa simang baidi ti biyag mo. Oh? Biliba ka ti pamati min ti baghim. Saan anaan-anay ngaglaing ti sugat gapo kinayat maawan ti ayat nga mangpaimpag iti day nga sugat. Naramidak ti amin tapno maalukoy tapos tapno agayat ka manin. Kasanun no biglang agsublikat niya ti asawak. Laglag kalaonayin. No ti tao nga nangiruman kang ka ket aklo namanin. Minamaag ka diti mamakawan? Han nga minamaag ti mamakawan, rumeng unay? Ngem ti panangawat mo, keng kuha namanen, itapusom, dakkel kinamaag. Ano ti amom, bakisot marignak. No isot marignak, makit maag ka. Ang sa among marigna, di saan kang maag? Noel, sige, urayam nga dumting dito, nga kita kayo. Kit kayat na nagsublikan ka. Awang mat ti mauray ko manong. Nga agpakita mo no tumawag. Awang nga problema na Ngayon ti may isang aldaw marunay mi nga napanak iti mall. Kit siyempre, na-sexy ka at arawatik no mapanag dita mo lagit pang sexy. Hindi masapat ko. Amamok dito ya. Ni Marlon? Nagsarday na. Hindi makita na. Di makal di kiti mulagkat na. Nagsardang iti sangwana. Marisa? Kunaklanahan ako na malasin. Api ko mga saan ka malasin. Kasi tilangan may didamo ka makita. You're so beautiful. Nakaseksexy ka. Ken, langam ti healthy. Langam ti naragsak. Tama ka. I'm healthy. Ken naragsak ka. Gawon taong problema. Kitsi ka. Apa ka sa matantilangan? Mabaling ka din nga. Inta, agbiryanda. Sanak mo't siguro pa ayan. Sige. Ngayon, sige labasit nagbayad
What? Siya katagawis kang merienda. And then, iba kang siya nagbayad, siya pa ito babae. Nabayag kami ng ngawang tapagtrabaho kay. Awang may tumawat kanya. Anda trabaho ng samot na may bagay kanya. Ano trabaho nga sang may bagay ka? Kita trabaho ti saan nga naggraduar ti kolegyo. Awanin ti mawat kang nga trabaho kanda nga mga opisina nga tayo na nga color job. Awanin, sige, oh my God, intag merienda siya ti tayo. Agad kamayatan nga may merienda kami. Di mao mga mangmat-mat-mat kanyak ti loko. Mailiw mata. Kat, di ba yung nangisoktam kanya? Kumusta man tan? Awanin. Hindi na ikata kong trabaho. Pinanawan ako. Di nakarot po nung ipatpatiga. Isot ko po na nuwapa nga nag-anomalya. Abi na kaya't naitad ko. Urek ka problema ako ng kwarta. Siga nga tinagmauyong nga nangayat kang kuwana. Huwag nga rod. Inayat ko ti babae nga samot nga pudno nga mangipatpatig kanya. Kaya di babae nga pudno nga ipatpatig mo, wano ipatpatig na ka, hamumat inayat. Mabaling ka din ang sinublanan ta. Ang guntun nga ramidan pa'y tinaramid ko keng ka. No pa makawan titaw-tawatem, Marlon, hindi pa lang si papakawan na keng ka. Ngayon iti pa nagsublim iti puso, narigat na mapasamak. Please, uring nga tagpagpakasi ka. Adan sa bali nga patpatik ko. Saan nga si kanti patpatik ko? Adan sa bali. Nagsakit. Nagsakit. Among itad din nasakit, na? Gabot na masugsugatan mo tanta puso. Hindi panawan na tinangisukatakan ka. Kasi taon iti pa nakadirder ti puso. Ti sugat. Baka dahil na sugat ti narigatan ng maimbagan. Gapumit lang taramid mo, Marlon. Karma is real. Dito kumat pinanunot mo. Nagkamartirak kang kay di. Di mo pa ilalaw miris. Kasano akto pa yun mapukaw ko dito yung babae di mo lakinunan? Tinamnamamilatan, ti babae nga agdama. Nga saan ba't gaya nga pudnong mangipatpatag kang ka? Nga siya nga pudnong nga mangipatpatag kang ka, ket pinapanaw mo. Si papakawanan kang ka, Marlon. Ngem saan na kan, nga ma-accepter pa iti puso. Kaputan alpasan, ti paset mo iti biyak ko. Nabid lang, then nakagbayadan, and then, goodbye. Inaklon ko ni Marlon, inaklon ko ni Noel, marong nemi, ket babayan ti annulment. Di mawat manong nemi ni Marlon, ti kwarta, tapno lang magpirma ti annulment. Inikak, tapno ni kasta kata, nawaya kami kini Noel, nga para makapagkasar, kalpasan ti talong atawen, iti kabayag ti annulment. Nagdaan kami, manong nemi ti talong anak, ket syempre naragsak hak, gabot at tilalaking ipatpatig ko, ket mangipatpatig kanyak, ket dinaktugan din nga sugatan. Gabot at jakong kayat, ti at madaan ti sugat, tanaut-ut ti makariknay ti sugat. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong nemi, kadagyaman naklaunay, tilaing mo nga ng urnos, kalpasan nga nak-insen kang kanti detalyena. Thank you, tilaing mo nga ng iba, sakit sabi ko ma. Dadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti bihag, kadagiti padak nga nagdengeg, kan nagbuya, more power to your program. Ito yagyaman nga pagaya mo,
Marisa. Thank you, Marisa. Ito yung kapanang patulod met, iti pagkasalitam, simple, ngem. Talaga nga adwa, digiti maadaw nga pagsarmingan ti biag.